Check this out. Good morning mga guys. My name is DJ March Barrios. At ngayon pupunta po kami sa my Chocolate Hills. Yeah. Habang kami naghihintay sa aming sasakyan. Sa aming masasakyan ngayon. Okay? So abangan nyo po ako dyan. Ipapasyal po kayo doon sa my Chocolate Hill. Okay? I-follow nyo ako sa YouTube channel, Instagram, Twitter, at Facebook page. See you there, mga guys. Check it out, okay? So nandito na ako sa loob ng van habang meron lang naghihintay ilang saglit. Yung biyahe na po ang aming sinasakyan na van. Okay? Sit back and relax. Enjoy the show. Let's go on. Be there. Yeah. Wah. Huh? Kasama ko si Wex. Hello ka, Wex. Hi. Yan si Wex. Sino kay Wex? Hello. Gwapo kay nga bata. Wex, sino ka, Wex? John Rex. Meron pa ako kasama dito, isa pa. Ayun. Be there. Sit back and relax. Enjoy the show. Let's go on.